everyone! Welcome back to my channel. My name is Debbie and ganda ng bago nating background. Nirenovate ko kasi nung weekend yung ating maliit na studio para mas swak dun sa taste ko. Tsaka may bago kong hobby with the silhouette portrait. Kung pina-follow nyo ko sa Instagram, makikita nyo yung mga gawa ko doon. Pa-channel lang nagawa pagka uwi ko galing work kasi hindi naman siya ganun katagal pero hindi ko rin siya mapaglaanan ng talagang hardcore na projects. Pero at least nagagamit ko siya with doing bottle labels, stickers for my kids. Nagagamit ko talaga yung full potential niya. Kaya din binilhan ko siya nitong table niya na pinakita ko rin sa isang video ko nung in-unbox ko and unassemble. And also, yung pag-renovate ko nito, maliit nating studio, pinakita ko rin sa isang vlog. So, for today's video, namin na namang hanash ni Ma'am. For today's video, mag-unbox tayo ng isa na namang Amazon. Amazon purchase na hindi man unbox kasi hindi siya naka-box. So, parang on-parcel, ganun. Pero dumating siya butas na. Sana naman walang nawala since. Pero buksan na natin. So, the first thing that I got, medyo malaki pala siya. Ayan. Itong portable trimmer. CRICUT naman yung brand niya, hindi Silhouette. Kasi yung mga accessories ni Silhouette medyo hindi ko gusto. Kaya dito ako sa CRICUT na brand. Okay naman yung mga accessory ni CRICUT. Actually, okay naman yung CRICUT machine. Kaya lang, when it comes to sticker making, which is not my main project, parang mas accurate talaga si Silhouette. Tsaka si Silhouette Studio, yung software nito, machine na to, sanay na ako. Kaya yun na lang yung kinuha ko. And I'm so happy kasi nagkasundo kami ng print and cut. Tapos yung mga vinyl ko, okay naman yung pagkakakat. So, kung hindi ako na-follow sa Instagram, please follow me on Instagram para makita nyo yung mga gawa ko. So, ito siya. And buksan ko na nga. Kasi gagamitin ko rin naman. Yan. Ay, ang ganda. Okay. Tapos, alam ko na ang to. Yun. Kasi dito mo, ayun, matalim yung blade niya. Dito mo siya yung parang igaganon, pang-cut. So, kung gagawa man ako ng label, at least yung portion ng square, parang or rectangle, dito ko na siya ika-cut. Although, pwede din naman sa portrait kasi pwede ko siyang gawing magkaibang weight. Like, ito kiss cut lang, ito deep cut, parang gano'n, itong lines na to. So, para lang hindi na hassle sa mga settings, dito ko na lang siya ika-cut. And it also comes with yung, napahiya ako, yung nailalabas na yan, ganyan, para pwede kang sumukat na pag gano'n. So, yun. Ang ganda niya. I like it. Sana dumating na yung aking mga accessories para dun sa pegboard ko kasi dito ko siya malaki lagay mo. Ganyan. And then, the next thing that I got is yung ito muna. Portable trimmer. Replacement blade siya nito. Pero, if I'm not mistaken, yung isa, replacement blade, bale, it will go here pagka, pagpudpud na siya, dito siya. Ito yon yung gray. Pero itong black is scoring edge or blade. Para kung, di ba yung mga, cards, pag gusto mo na siyang gawin ng fold, yun, parang susugatan niya lang, hindi siya magka-cut all through the way through. So, bumili ako nun. Para may extra blade ako if ever mapudpud na siya. And meron din akong scoring blade para kung nagawa man ako ng cards or anything. Ba't yung buhok ko ganyan? And then the next thing that I got is pagsabayin ko na dalawang basic tool set. Actually, kaya dalawa yung binili ko kasi hindi ko mapag-desisyonan kung anong kulay yung gusto ko. Kasi my favorite color is green. Ganitong shade talaga ng green. Mint green, ganyan. Wala lang. Gusto ko yung kulay nito. Kaya bumili ako. Pero, at the same time, ito kasi, parang it matches my studio. Tsaka doon talaga ako, dark girl talaga kasi ako. Talagang hindi ako mahilig sa mga whites, off-whites, yung mga ganyan. Doon ako sa mga black, gray, mga ganyan. Kung makita nyo naman yung aking mga gamit, like itong black, tapos itong gray, tapos itong color ng wall ko gray, yung mga medyo dark. So, kaya ko to gusto. So, hindi ko alam kung alin na yung ikikip ko. Pero naglilin ako dito sa ito na lang ikikip ko. Baka ito, benta ko na lang siguro. Pero maganda yung color niya in fairness. Pero baka i-let go ko na lang. Kasi hindi naman ako talaga yung hardcore weeding kemerut ganyan. So, parang gusto ko lang nung basic kasi nga, nung nagwi-weeding ako, ang hirap kasi ang gamit ko lang is ito lang. Si Aspile, yan lang. Eh, ito kasi,
meron siya nung parang chane, tapos meron siya nung parang panukit, meron siya nung spatula, meron pa siyang scraper, kaya madaling mai-transfer dun sa transfer tape. Talagang ginustify ko yung purchase ko, no? Kahit hindi nyo naman tinatanong. Pero yun nga, kaya ako bumili ng basic tool set because nahihirapan ako dun sa aking mga bottle labels. Kasi parang ang hirap niyang ibenta kung ako yung magiging end user and hindi siya magiging seamless for me. Parang hindi okay yung customer experience, yung customer satisfaction kung hindi ko siya maayos. So, I bought this for the scraper and the weeding tool. Parang bonus na lang tong iba. Na parang ito na talaga yung basic na kailangan ko for my projects. Sakto, meron ako ditong isa pang project na hindi ko pa nawiwid. Nandito pa siya. Nakat ko na to pero hindi ko pa nawiwid. Pero, ito siya. Hindi nyo makikita. Pero, try natin agad. Agad-agad. So, ito na yung bubuksan ko. Ile-let go ko na to kung meron may gusto. I'll be selling this same price na lang ng mga local sellers natin dito sa Pilipinas. So, message me or comment down below. Kayo bahala. So, ito siya. Okay. Ganun pala siya. Manipis na manipis siya. Para scrape mo talaga. Tapos, ang ganda ng material niya. Kasi ito yung parang high quality na rubber. Yan. Tapos, ito yung kanyang pang-weed. Talas nito. Ganun din yung quality ng dito niya. Ito yung parang spatula niya, pang-angat dun sa cutting mat. Scissors niya. Dami ko ng gunting scissors. And okay yung scissors niya kasi may takip. Yan. May panlaban sa mga chikiting. And then, lastly, ito siya. Okay. Ganito siya. Pwede kaya ito pambunot ng kailan. So, yun lang yung naman niya. So, since nandito siya sa portion na to, try na natin to. Para cute. Oh, yun, fair. Ang talas. Okay to, Napakatalas niya, grabe. Pwede ko na yung itabi. Tapos, ito na lang yung work around natin. I know, hindi nyo talaga makita kasi actually, kahit ako, nahihirapan akong makita eh. Ayun. In fairness, nakakakuha. Hindi pa ako masyadong sanay, pero it gets the job done. Yan. So, wala na dun sa mga butas-butas. Now, we're all done with the weeding. Ano, kung makikita nyo. Hindi siya mas madali. Madali lang yung pag-alis ng mga loob ng letters, pero yung mga edges hindi. Kabitan na natin siya ng transfer tape. Ito yung scraper. Kasi isa rin to sa problema ko nung wala pa itong basic tool set. Kung madikit sa transfer tape yung I don't know if this will work kasi sobrang nilipis ng letters ko. Ito yung aking kakabitan na medyo nililinis ko. Let's see kung nag-transfer siya agad dun sa transfer tape. Hindi. Baka masyado lang talaga din malipis yung folds ko. Kaya nahirapan siya mag-transfer. Yun, nag-transfer na siya. Sana lahat mag-transfer, no? Hindi. Hindi talaga. I don't know if it's my transfer tape or yung font ko ba. Ayan, no? Hindi siya nagta-transfer kagad. Nag-transfer naman siya, pero, well, matagal. So, kakabit ko na siya dito. Yung from transfer tape to the bottle, yun naman is usually mabilis lang kasi sobrang madikit ng vinyl. Scrape na lang din natin. Yan o. Ito sure na mag-transfer talaga siya. Ito lang, siguro may problem lang din yung transfer tape ko.
So, that's that. Okay naman. So, yun yung nagawa ko. Ito. Weeding and transferring. Pero I'm not so happy. Hindi ko alam. Baka hindi lang ako sanay gamitin. Kasi, kung makikita nyo, ito yung gamit ko dati, diba? Skillet. Tapos, ito. Mas manipis to. So, it can really go sa mga edges, sa mga sulok-sulok. Whereas this one, pag tusok mo ganun, madadamage niya yung vinyl. So, nagkakaroon ng tendency na nadadamage niya yung mismo letter. Siguro, if I do this next time, baka gamitin ko to dun sa mga butas ng letter. Like, yung loob ng O, loob ng E, loob ng A, ganun. Pero, sa edges, like, yung mga H, yung corner na to, siguro, pagka ganito na lang gagamitin ko kasi parang mas sanay ako. So, yun lang. Yun yung final verdict ko. I'm still gonna use this though. Siguro, meron lang siyang learning curve kaya hindi ko siya kasanayan. Pero, still hoping for the best kasi tagal ko rin hinintay yung shipping, diba? So, yun lang. Thank you so much for watching me in unboxing my Amazon purchase and joining me in weeding and transferring the label to this bottle. Maganda naman sana yung font and all, combination ng font. Kaso kung mapapansin nyo, yan o, hindi na nagpantay-pantay pagdating dito sa household cleaner. I don't know if it's the font, pero nung nag-weed talaga ako, may sumasamang letter, kaya hindi siya nagpantay-pantay. So, yun lang. I'm so sad about that. Baka ulitin ko with a different font, siguro baka yung Times New Roman kasi may mga tail pa yung mga letters niya. Siguro isa rin yun na factor na nagpahirap kasi medyo maliliit siya. So, if you like this video, please give it a thumbs up, subscribe if you haven't already, and I'll be seeing you on the next one. Bye!